Hi guys, mo bakasyon sa amin. Ready na. Hi guys. We're going to Carnasa Island. See you there. Vacation sa Holy Week. Vacation sa Holy Week. Go. Good morning guys. Nanami sa Tabuelan. We are here in Tabuelan. So mo ni sila among kuyog. Hi Inday Marie. Hello. Hello Diza Marie. Tanawa guys. Nice kayo ang yahang view. Please visit my vlog, Shorty Vlog. Shorty Vlog? Yeah. Your vlog is Shorty Vlog. Awa, nice kaayo ang view. We're going to Carnasa Island. So, kung wala may libre ha, di mi kakuyog. Nice kayo ang view. It's morning. 6:10 a.m. Nindot kayong view. Tapa guys, oh. Hi, Choy! Hi! Hi, hi! We're going to Carnasa Island! Hi, guys! Hi, guys! Oh, very good! So, ngayon, guys, maglalakad-lakad lang kami kasi gusto ni Bibi Drixie. Anak-anak. What? Anak-anak ngote. Oh, menembus. Hindi ko kita sa flat. Uy, natin sa... Nice kaayo ang view. We are here in Tapelon. So, pupunta kami ng Carnasa Island. Doon po yung Carnasa Island. Oh. Just wait. Uy! Daya, oh! Enough na, enough na. Wow! Dili na tama ka na og dara. No! Look at the crab, oh. Huh? Look at the crab. Huh? Look at the view, guys. So nice. Linaw kaayo ang tubig. This is my family. Mga kapatid ng asawa ko. Nag-vlog ko, guys. Nag-vlog ko. Ellie! Mula pa siya. Kanindot sa view. Nice kayo ang view. Dapat yun ay manis din to. Abot ng Carnasa. No? Kayo. Nice kayo ang view. Timo ng Alcantara tino. Hawa sa tso.
Kami na ni. Suot alam kayo. Saan mo tagko? Hindi kami kasama kayo pamala. Suot alam sa. Lagi kita man siya. Yan ata. Ikaw lang ba? Naabot na mi sa Carnasa Island. Mauna ni siya ang Carnasa nga among gituyo-tuyo og are. Oh no, the boat is not sinking. Awang mga bata.